Ang atmosphere sa Earth ay namumukod tangi. Walang ibang planeta sa ating solar system ang may atmosphere na may exact na mixture ng gases, init o maging moisture condition na kaya mag-sustain ang buhay. Ang mga gases na bumubuo sa ating atmosphere at maging ang mga mechanism na involved dito ay napakahalaga sa ating mismong existence. Ano mang pagbabago sa ating atmosphere ay tiyak makakaapekto sa mga gawain natin sa pang-araw-araw ang climate ang ating pag-aaralan. Kasama ako si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talaga na, tuklasin natin ang mundo na aghamat teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Pareho mang naapektuhan ng paggalaw ng ating planeta at energy mula sa araw, ang atmosphere na bumabalot sa ating planeta ay nakalilikha ng iba't ibang uri ng panahon o weather na kung saan ito rin ang siyang nagdudulot ng paglikha ng basic patterns ng global climate bagamat hindi magkaparehong terms, ang weather at climate ay may mga aspeto na common sa isa't isa. Ang weather o panahon ay pabago-bago, minsan oras-oras at may pagkakataon na araw-araw ay may tiyak na pagbabago sa ating panahon. Ang weather ay tumutukoy sa state ng atmosphere sa isang tiyak na oras at lugar. Ang pag-describe sa aggregate o pinagsama-samang weather condition ay tumutukoy sa climate. Ang climate ay base sa mga observation na na-accumulate sa loob ng maraming taon. Ito ang pangkalatang statistical weather information na nakatutulong upang i-describe ang isang lugar o region. Upang tiyak na maipakita natin ang katangian ng isang area, ang mga variations o pagkakaiba-iba maging ang mga extreme condition nito ay dapat maisama sa mga climate reports. Halimbawa, hindi lang dapat inaalam ng ating mga magsasaka ang average rainfall tuwing panahon ng pagtatanim. Ngunit mahalaga na alam din nila kung gaano kadalas ang taon na may extreme wet o dry conditions. Sa pagtataya ng panahon, mahalagang tandaan natin na ang climate data ay walang kakaya makapag-predict ng panahon o weather. Dahil may pagkakataon ng isang climatically warm at maaraw na lugar, ay maring magkaroon ng mga araw na may maulap o minsan pa ay maulan na panahon. Ang nature ng parehong weather at climate ay nakadepende sa parehong mga elements o mga quantities o properties na maari nating palagi ang masukat. Ilan sa mga elements na ito ay ang air temperature, humidity, cloud formation, precipitation, air pressure, at wind. Ating simula ng pag-aaral sa mga elements sa air temperature. Ang air temperature ay sumusukat sa kung gaano kainit o kalamig ang hangin. Sa katunayan, ito ang isa sa pinaka-common na sinusukat ng weather climate parameters. Ang air temperature ay tumutukoy sa kinetic energy ng mga gases na bumubuo sa air. At habang mas bumibilis ang gas molecule, ang air temperature ay tumataas din. Ang pagkakaiba ng air temperature na ito ay nakakapagdulot ng heat transfer o ang paggalaw ng heat mula sa isang region na may mataas na temperature papunta sa area na may mababang temperature. May tatlong mekanisim ng heat transfer. Ito ang conduction, convection at radiation. Sa conduction, ang transfer of heat ay nagaganap mula sa direct contact at molecular activity ng matter. Sa convection naman, ang heat ay naipapasa sa pamamagitan ng movement ng mass o substance mula sa isang lugar papunta sa isang lugar. At sa radiation, ang heat ay naipapasa sa pamamagitan ng electromagnetic radiation. Mahalagang tandaan ang tatlong mekanisim na ito ay nagaganap ng sabay-sabay sa pagitan ng atmosphere, kalupaan at katubigan. Pero bago natin ipagpatuloy ang pag-aaral ng iba pang elements ng climate, mahalaga malaman din natin na ang air ng ating atmosphere ay mixture ng gases at maliliit na amounts ng suspended solid at liquid particles. Ang clean dry air ay binubuo ng halos 78% na nitrogen at 21% na oxygen. Ang nalalabing 1% ay binubuo ng argon, carbon dioxide, iba pang gaseous molecules at water vapor. Ang malita porsyento ng air sa ating atmosphere ay binubuo ng water vapor. Ito ay isang odorless, colorless gas na may kakayahang magbago ng state mula sa pagbabago ng pressure at temperature. Ang dami ng water vapor sa ating atmosphere ay tumutukoy sa humidity. Ang ating mga meteorologists ay gumagamit ng ilang paraan upang ma-express quantitatively ang humidity ng air. Ito ang mixing ratio, relative humidity, at dew point temperature. Ang saturation ay tumutukoy sa maximum na dami ng water vapor na kayang dalihin ng air sa isang tiyak na temperature at pressure. Kapag ang dami ng vapor molecules na bumabalik sa surface ay equal lamang sa dami ng nare-release, masasabi na natin ang hangin ay saturated. Ngunit hindi lahat ng hangin ay saturated sa water vapor. Ang mixing ratio ay magagamit ng mga meteorologists upang masukat kung gaano karaming water vapor ang taglay ng isang unit ng air. Ito'y kaugnay ng term na vapor pressure na tumutukoy naman sa total atmospheric pressure na nakadepende sa water vapor content. Ang relative humidity naman ay sumusukat sa ratio ng actual na water vapor content ng hangin kumpara sa dami ng water vapor na kailangang isaturate sa isang tiyak na temperature. Mahaligang tandaan na naapektuhan ng water vapor content at temperature ang relative humidity. Ang relative humidity ay nasusukat gamit ang hygrometer tulad ng sling psychrometer. Ang dew point temperature naman ay tumutukoy sa temperature na kailangan ng hangin para lumamig at makaabot sa saturation. Ang dew point rin ang sumusukat sa actual na dami ng moisture sa isang tiyak na sukat ng hangin. Isang mekanisim na naapekto ng humidity ang cloud formation. Ang basic cloud forming process ay may involve na paglamig ng hangin habang ito ay umaangat mula sa surface. Ang paglamig na ito ay dulot na rin ng expansion dahil humihina ang pressure habang ito ay tumataas. Bukod pa sa nabanggit, ang condensation ay isa rin sa mga proseso na mahalaga sa cloud formation. Itong proseso na kung saan ang water vapor sa ating hangin ay nagiging liquid. Ang prosesong ito ay nagreresulta sa pagkakabuo ng dew, fog at lalong-lalo na ang mga clouds. Sa condensation, mahalaga ang presence ng surface para ito'y mag-occur. Ang mga microscopic dust, smoke at salt particles ay mari mag-serve bilang condensation nuclei na siyang kailangan upang maganap ang condensation process. At kapag nagsimula ng maganap ang condensation sa upper atmosphere, ito'y magtutuloy-tuloy hanggang sa makabuo na tayo ng mga clouds. Ang cloud ay isang uri ng condensation na tumutukoy sa isang visible na pinagsama-samang mga malilit na droplets ng water o malilit na kristal ng ice. Ang mga clouds ay nakakatulong sa ating mga meteorologists dahil nakakapagbigay ito ng visible na indication kung ano nagaganap sa atmosphere. Ang mga clouds ay maring maklasify base sa form at height ng mga ito. May tatlong basic form tayo ng clouds. Ito ang cirrus cloud na mapuputi at maninipis na ulap na matatagpuan sa matas na layer ng ating atmosphere. Ang cumulus naman ay binubo ng globular individual cloud masses na may flat bases at rising domes at towers. At panghuli ay ang stratus cloud na tila ba mga sheets o layers na bumabalot sa ating kalangitan. Ang ipapanguri ng cloud formation ay combination lamang ng alinman sa tatlong basic forms na ito. Tulad ng cloud forms, mayroon din tayong tatlong levels ng cloud heights. Ito ang high clouds na may bases na lagpas ng 6,000 meters. Ang middle clouds naman ay matatagpuan sa pagitan ng 2,000 to 6,000 meters at ang low clouds naman ay nabubuo ng mas mababa sa 2,000 meters. Ngayong may basic na kaalaman na tayo sa clouds at cloud formation, isa pang mahalagang aspeto nito ay ang lahat ng clouds ay may daladalang tubig. Sa una, ang mga cloud droplets ay maliliit at may sukat na umaabot lamang ng 10 micrometers sa diameter. At habang nabubuo ang mga clouds, nagsasama-sama ang mga droplets na ito at eventually magdudulot ng precipitation. Nagaganap ang precipitation kapag nagsama-sama ang milyong cloud droplets hanggang sa makabuo ng mas malalaking droplets na kayang umabot sa surface ng hindi nag-evaporate. May dalawang proseso na involved sa precipitation. Ito ang ice crystal process at collision coalescence process. Sa ice crystal process, sa mga ulap na may temperature malapit sa freezing, nagsisimulang makalikha ito ng mga ice crystals at maring bumagsak bilang snowflakes. At sa mababang altitude naman, ang mga snowflakes na ito ay natutunaw at bumabagsak bilang ulan bago pa man ito umabot sa lupa. Sa collision coalescence process, may malalaking droplets na nabubuo sa mga warm clouds na may large hydroscopic o water-seeking nuclei, At habang bumabagsak ang malalaking droplets na ito, ito ay sasama sa mas malilit pang mga droplets. At sa ilang banggaan o collision, ang mga droplets na ito ay lalaki at babagsak sa lupa bilang ulan. At dahil ang atmospheric condition ay paiba sa bawat lugar, nakalilikha ito ng iba't-ibang uri ng precipitation. Ang rain at snow ang pinakakomon at familiar na uri ng precipitation. Ngunit may iba pang mahalagang uri ng precipitation, tulad ng sleet, hail, rime, at glaze na nagaganap naman ang mas madalang, ngunit laging kaugnay ng mga important weather events. Sa pagpapatuloy, mahalagang tanda na kahit malaking porsyento ng air ay binubu ng gas molecules, ang air ay may bigat. At sa sea level, ang average air pressure ay nasa 1 kilogram per square centimeter o 14.7 pounds per square inch. Ang air pressure ay ang force na ina-exert ng bigat ng air sa ating atmosphere. Tumutukoy din ito sa force na ibinibigay sa surface mula sa patuloy na pagbunggo dito ng gas molecules. Habang tumataas ang altitude, mas kaunti ang air ang nasa ating atmosphere na nag exert ng force, kaya bumababang air pressure ng biglaan sa simula at bumabagal habang mas tumataas ang altitude. At kapag sinusukot ng meteorologist ang air pressure, gumagamit sila ng unit na millibar na kung saan ang standard sea level pressure ay 1,013.2 millibars. Ang air pressure na ito ay nasusukat ng instrumenta na tinatawag na barometer na kung saan ay may dalawang common na uri, itong mercury barometer at aneroid barometer. Ang mercury barometer na naimbento ni Evangelista Torricelli ay sumusukat sa air pressure gamit ang kolom ng mercury sa isang sealed glass tube na nilagay ng pabaliktad sa isang dish ng mercury. Nasusukat nito ang air pressure gamit ang unit na inches of mercury. Sa mercury barometer, ang pagtaas ng air pressure ay nakakapagpataas ng mercury sa tube at vice versa. Ang aneroid barometer naman ay isang maliit na portable na instrument na binubo ng partially evacuated sensitive metal chamber na nagkocompress habang tumataas ang air pressure at nage-expand naman kapag bumababa ang pressure. Isang advantage ng paggamit ng Android Barometer ay ito ay madaling maikonekta sa isang recording mechanism na tinatawag naman nating barograph na nakakapagbigay sa atin ng tuloy-tuloy na record ng pressure changes sa bawat paglipas ng oras. Isang epekto ng air pressure ay ang wind. Ang wind ay resulta ng horizontal na daloy ng hangin mula sa areas na may mataas na pressure papunta sa areas na may mababang pressure. Ang wind ay nakokontrol ng mga forces tulad ng pressure gradient force, Coriolis effect at friction. Ang pressure gradient force ay tumutukoy sa dami ng pagbabago sa pressure sa isang tiyak na distansya. May papakita ito sa mga spaces sa pagitan ng mga isobars o mga linya na nagdudugtong sa mga areas na may equal air pressure. Kaya ang mas tikit-tikit na isobars ay nakararanas ng matitinding pressure gradient at malalakas na hangin kumpara sa mga widely spaced na isobars na nakararanas naman ng mahinang pressure at may hinang hangin. Ang Coriolis effect na ipinangalan kay Gustav Gaspard Coriolis ay ang deflective effect ng Earth's rotation sa mga freely moving objects at fluid tulad ng hangin. Sa ating planeta, ang hangin sa Northern Hemisphere ay nadedeflect pa kanan at ang hangin sa Southern Hemisphere naman ay nadedeflect pa kaliwa. Ang friksyon sa pagitan ng Earth surface ay nakakapagpabagal sa paggalaw ng hangin at nakakapagpabago sa direksyon nito. Ang epekto ng friksyon na ito ay mas kapansin-pansin sa ilang kilometro mula sa Earth's surface at umihina kapag tumataas. Ito'y maobserbahan natin sa mga geostropic winds tulad ng upper level winds na nagtatravel ng mas mabilis na speed kumpara sa mga surface winds. Kaya para sa review, ang weather ay tumutukoy sa state ng atmosphere sa isang tiyak na oras at lugar ang climate ay ang aggregate weather condition mula sa pangkalahatang statistical weather information na nakatutulong upang i-describe ang isang lugar. Ang weather at climate ay nakadepende sa elements tulad ng air temperature, humidity, cloud formation, precipitation, air pressure at wind. Ang air temperature ay sumusukat sa kung gaano kainit o kalamig ang hangin at tumutukoy sa kinetic energy ng gases na bumubuo sa air ang humidity ay ang dami ng water vapor sa ating atmosphere. Ang condensation ay ang proseso na kung saan ang water vapor ay nagiging liquid at nagkocontribute sa cloud formation. Sa pagpapatuloy, ang cloud ay ang visible na pinagsama-sama maliliit na droplets ng water o ice crystals na nalikha ng condensation. Ang precipitation ay maaaring mangyari ay sa dalawang proseso, itong ice crystal process at collision coalescence process. Ang air pressure ay ang force na ina-exert ng bigat ng air sa ating atmosphere. At ang wind ay ang resulta ng horizontal na daloy ng hangin dahil sa pagkakaiba ng pressure ng dalawang lugar. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod.